Sa episode na to, ay pupuntahan natin ang bayan ng Burgos sa lalawigan ng Pangasinan. Tutuklasin natin ang isang nakatagong tourist destination na hindi gaanong pinag-uusapan. Dahil ang alam ng karamihan kapag sinabing Burgos ay ang dagat ng Kapungawan. Papakita ko rin sa inyo ang daan at direksyon paano pagpunta rito. Tara na at samahan nyo kaming tuklasin ang natatagong ganda ng Sangbay Falls. Good morning, good morning. Good morning, Caberos. It's another day, another adventure ride na naman po ang ating gagawin. Pupunta po tayo at magbabiyahe sa Burgos, Pangasinan. Yan. Try natin puntahan yung Sangbay Falls. Nakita ko lang siya sa post. Actually, noon pa nakita ko na siya. And then, ngayon lang nagkaroon ng time para mapuntahan siya. So first time na pupuntahan ko yung Sangbay Falls sa Burgos. Ang tagal na wala tayong biyaheng ganito na ilang kilometers ba. Short ride lang naman, nasa 70 plus kilometers. Ayan. So tagal nating walang upload sa YouTube, kaya eto, mag-upload ulit tayo. Ayan, magkikita kami ni Bajong dito sa 7-Eleven ng Sangahan. Ayan, dito sa amin. At ako ay hindi pa nakabili ng butane. Bibili muna tayo dito sa 7-Eleven. Alright. Ilang sandali pa ay dumating na rin si Bajong. Nandito na si Bajong. Kama na natin. So, lalarga na agad tayo dahil imi-meet up pa natin si Mikey TV sa Labrador. Manggasa niya, manggasa. Din sila shout out po sa inyo mga riders. Ayan, from La Union pa to. Gas muna tayo dito sa sentrum. Nag-ano kayo ng Gcash? Ay sige, sana meron kasi kulang yung aking cash. 300. Unleaded. Shoutout nga pala sa mga gasoline attendant ng Sentrum. Mababait, magagalang, sobrang nami-meet nila yung customer satisfaction. 300 leader. Alright, continue tayo sa ating biyahe. Yeah. Dumalandan Bridge. So itong bridge na to is ito yung pinakamahabang tulay dito sa may 2nd District. Ayan. Oo, so makikita nyo ganyan panoramic view ng hindi ko alam kung anong tawag na mountain yan, pero yan yung mountain range ng Labrador, Aguilar hanggang mga Tarmian. Alaminos, Bocalion.
Ayan, Labrador na tayo. Saan na kaya si Mikey TV? Ayan, Labrador na tayo. Saan na kaya siya? Eto na. Nagcha-charge ka? Ha? Nagcha-charge? Ganda lang. May dala kang pinggan? Ano to? Ponto eh. May dala kang pinggan? Ha? Pinggan. Yung tinanong mo kung may dalang pinggan, pero ang sinagot, Ay, punta nga na kutsara. o di ba? Ang galing niyang sumagot. Kutsara lang. Saan ka mag... Ayun, kahit Saan... na, may kahit naman yung lalagyan ng kanin eh. At nagpaliwanag pa talaga. Wala. Ay, yung lagyan ng kanin. Oo, wala ba ito ng plato? Wala. Sabi mo kasi, Ha? O isa pa to si Bajong. Galing ng suggestion eh. Garbage bag daw ang gagamitin. Garbage bag. Akin. meron dito lang. Plato? Ay, pwede. Ano ba? Oo. Kahit ano na. Alright. Approaching Sual na kami. Lapit na kami sa boundary. Ito na yung mga bilihan ng mga fresh na lamang dagat tsaka dried fish. Dun sa kabila niya, sa kaliwa. Ito na. Yeah! Welcome, Sual! Alright, akyatan na! Ito yung munting Little Baguio ng Sual. Picture, oh. Yeah. Alright, Burgos, 24 kilometers. Dito na tayo sa may Alaminos Bypass, Machi. Welcome, Mabini! Namiss kita, Mabini. Ito yung rebulto, yung statue ni Santo Niño. Ano, malaki. Yan. Hello, Mabini. Ito na yung order nating lomi. Yeah. Ayan. Saan yung may maliit? Ito yung regular. Tapos ito yung special. Yan oh. Sulit. Grabe. Ang dami. Alright, so let's G. Ayan, resume na ating biyahe papuntang Burgos, Sangbay Falls. Ayan. Alright, grabe. Sobrang busog ako dun sa 70 pesos na lomi. So yung in-order ko ay lomi special. Ayan, 70 pesos. Meron din silang lomi regular, 50 pesos. At yun yung in-order ni Mikey Moto TV. So, busog din daw siya. Shoutout! Centrum Fuel, Mabini. Mga follower natin yung mga doon, pump attendant. Ayun. Oh, malapit na lang kami. Ayun, 13 kilometers na lang. Andun na kami sa may jump off. Yeah.
Excited na akong makita yung falls. Sana maraming tubig, no? For sure naman maraming tubig yun kasi nag-uulan-ulan ngayon. Welcome, Municipality of Burgos. Burgos na tayo mga chief. Ito na mismo yung bayan. Alright. Ano? Bili ka na rin ng yung 10 pisong mantika pala. Pesto nyo to, Ma'am Shi? Pesto nyo dito? Wala. Ay, Saan kayo? sa ano yung Sangbay Falls, oo. Okay ba doon? Mahirap lang. Mahirap lang. Pero, kaya. Kain ka. Kaya. May trail daw. Oo. 20 minutes? 20 minutes daw? Ah. Sangbay Falls, hello. Itong dinadaanan namin mga chief ay isang barangay road na. Ako makikita nyo, maskip na siya. So syempre, magdahan-dahan tayo rito dahil first time nating pupuntahan yung Sangbay Falls at first time nating dadaanan to. So, hindi natin kabisado. Ingat po kayo pag pupunta po kayo rito. Kita niyo yung daan, no? Lubak-lubak, bako-bako, nag-crack. Parang mas okay pang dumaan dito. Ito na yata. Pwede magtanong, saan yung papuntang Sangbay Falls po? Ay, ito yan. Pwede pong mag-park dyan. Ah, malayo po yun? Di naman. Mga siguro 1 kilometer. Na lakaran? Ah, sige. Apo. Thank you po. Sige po. Ayun. So, sakto nagtanong tayo. Tama naman yung ano nung mapa. Ayan. Dito na. Kasi papasok yan. Papunta dyan. Dito. Park na tayo dito. Gusto mo dito? Ayan, so pag nakita nyo ito, Pangasinan Reformation Center. Tapos itong bahay na to, ito na yun, papasok na daw dyan. So, iwan natin tong motor natin dito. Safe kaya? Ha? Ayun mga chief, makikipark kami dito. Kahit magbayad na kami. Okay lang din, at least safe. Tapos maiiwan pa namin tong helmet namin. Uy. Yeah. Saan ba? Sige. Yan po yung ano nung isa ko. Opo.
Nagpa-park kami dito kila ate. Hello po. So, tayo nga po, no? Kasama po na kami si Kip Cardo. Ito na siya. Saan na naman niya kami dinadala. Tour guide natin si Rusty at saka si RJ. Yan sila sa unahan. Uy, yung nagkatabi from behind. So magte-trek tayo. Nakita mo anong oras tayo nag-start? 9:30, sakto. 9:30, ayan. So, check natin. Timekeeper natin si Mikey Moto TV. Diyan sa likod. Uy. Yung dadaanan natin mga chip. Level 1. Patikim. Mali yata yung tsinelas na dala ko ha. Level 1 pa lang. Madulas na. Madulas na mga chip. Bari. Madulas siya. So yung mga pupunta rito, ingat-ingat po. Kasi madulas. May maganda ka makukulan sa video ah. Walang ganon. Walang ganon. Ano? Ay ano ko tayo yung stick. Yung stick dyan para. Sa gilid na kami ng palayan. Yan, maputik. So mamaya na ako mag-vlog mga chip. Kasi hindi ko matansya. Mas-slide tayo. Ma-epic fail tayo. Cut ko muna dito. Yan. Dadaanan natin mga chip. Pakita ko sa inyo. Harap. Ito na yung pababa. Ito yung Kasi pababa. nga pools. Yan siya. Okay pa kayo dyan? Ako. Ha? Lang. Okay ba? Okay pa. Okay pa. Kaya pa. Kaya pa? Rider na. Adventurer. Meron. Saan yung pinakamaganda? Dito. Dito tayo. Doon tayo. Sige. Una kayo. Ito matarik natin. Ayan lang. Sisira na yung ating sandal. Ayan. Ayan naman ito. Sakto lang yun. Dito tayo. Bababa. Dito. Hindi mahirap. Ito na yung mahirap. Bababa ka na. Ano? Ito doon. Medyo dapat maingat dito. Ito mo ito sige. Ayan o. Lapit na tayo guys. Ayan na, daming tao. Ulit o.
Eto na. Madulas yung mga bato dito. Kapag sinabing Burgos, Pangasinan, isa lang ang unang pumapasok na tourist destination sa utak natin. Ito ang Kabungawan White Sand Beach. Ngunit alam nyo bang bukod sa Kabungawan, ay may mga ilang tourist spot na maipagmamalaki ang bayan ng Burgos. At isa na rito ang Masangkay Falls, isang nakatagong yaman ng bayan ng Burgos, Pangasinan. Ito ay matatagpuan sa Barangay San Vicente ng nasabing bayan. Medyo challenging ang pagpunta rito. Masukal, maputik, madulas, at medyo matarik kagaya ng nakita nyo sa unang bahagi ng ating video. Makikita nyo naman yung ating pinagdaanan. Sobrang tarik, madulas, maputik, nakakatakot, delikado. Pero eto, pagkatapos ng hirap ng daan na pinagdaanan natin, yan ang makikita nyo. Sana pagdating ng panahon, maayos yung daan, magkaroon ng kumbaga, magsemento o kung ano man yung pwedeng gawin doon para mapuntahan din to ng iba. Mula sa main road, ay maglalakad ka ng 30 minutes o higit pa para lang marating ang talon. Kailangan dito ng iba yung pag-iingat. Wala akong gaanong impormasyon na nasaliksik sa internet patungkol sa Masangkay Falls. Maging ang mga ilang lokal na aming napagtanungan ay limitado lang din ang kanilang kaalaman. Kaya sa tansya ko, ang talon ay may taas sigurong humigit kumulang 15 to 20 meters. Ayon pa sa lokal na kausap namin, ay minsan na din daw itong binalak na bilhin at gawing pribado upang ma-develop lalo ang daan papunta sa falls. Ngunit kalaunan ay hindi naman daw ito natuloy at hindi na napag-usapan ang balitang iyon. Sa konting oras ng pamamalagi namin sa lugar ay masasabi kong sulit. Masaya ang pagpunta namin dito. Panibagong kwento na naman ang aming baon na maibabahagi sa mga kakilala, kamag-anak, kapamilya, at sa mga social media platforms. Tatalon sila. Hey! Sige, ang video tayo. Sayang, tatalon na rin si Kuya. Sabay natin sa kanto. May kutsara ko, Bol. Parang kinuha mo sa Kawasaki yan ah. Parang mamumukha ko yan. Okay, ready? 1, 2, 3. Kain na tayo sa Masangkay Falls! Hihi!
Alright, kayo na na. Bakit hindi nakaraya sa akin? Ayan o. Alright. Oo nga, pinapahinga yung tubig kanina. Hey ka muna, hey! Hey! Ayan, so ito yung ating mga tour guide. Ayan, si Rusty, si RJ. Si RJ ba to? Tsaka si Alshan po. Alshan. Alshan, ayan o. Sa ngayon, libre pa siya. Wala pa siyang bayad. So nakakapunta tayo dito. So sana pag naayos na yung daan nito ay matulungan natin yung community or yung tourism ng bayan ng Burgos para ma-showcase yung ganito. Diba? Ganda talaga ng Pilipinas. So ayun mga chief, kami ay pabalik na. Hanggang sa muli, Sangay Falls. Rusty! Ito yung sticker. Yan. Kayo nang bahala. Oo. Paano na ako tayo? Thank you po. Thank you ah. So ulitin, mag-aral ka mabuti. Bye-bye. Ayan. Let's G. Ayun, kung gusto niyo pumunta rito sa Sangay Falls, so puntahan nyo lang itong medyo tapat na bahay nila ate. Tapos pwede kayong mag-park dito. Tapat ng waiting shed. Pwede kayong mag-park and then magpasama kayo kay Rusty. Siya yung magiging tour guide nyo. Ayan. Alright. So safe naman yung mga sasakyan nyo dito. Motor o kaya 4 wheels pwede naman pumasok dito. Yan o, malumang. Sana ay nagustuhan ninyo ang binahagi kong kwento patungkol sa Sangay Falls. Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa ating munting channel, i-like ang video, at pindutin na rin ang bell notification para updated ka sa mga future travel vlog natin. Muli ako po si Nardo. Hindi ko tunay na pangalan.